Okay mga kaersa, so baka may message sa atin si Ma'am. Si Mami. Ayan. Wow, maganda na yung TV. Ayos na. Alam mo, lahat ng pinagtatanungan namin, gusto nila tanggalin yung buong panel. Alam mo kung magkano sinisingil? Yung isa, 7,000 daw yung buong board, plus kanyang 2,000 na labor. So which is, kabuntit ko nang ipagawa. Siguro talagang nataon na talagang destined to become ito. Kaya, tapos nung tatlong beses ko siyang pinuntahan, sabi niya wala pa daw, nasa Pangasinan pa. Tapos biglang tumawag yung anak ko, may nakilala daw siya. Yun nga, destined to be talaga. Pero, ayan, nakita niyo naman, hindi ako gumastos ng 8,000, 9,000, na gustong palitan yung buong panel. Ayan na siya ngayon, ayos na. O yan mga Okay, hello, good morning mga kaersa. So, andi dito ako sa may Commonwealth. Jewel. At may check tayong TV. Sony siya. Bali, sinend sa akin to sa messenger ang concern nila. Medyo hinihingal ako mga kaersa. Tawag nito, yung image niya distorted. So, check natin. Wala nang lumalabas. Ayun. So, makikita natin mga kaersa. Diyan, may flickering image siya sa baba. And then, sa pagkakaalam ko nito, katagalan nito mga kaersa, lalaki yung flickering ng image nito, yung distorted na video sa signal natin. So, ano natin mga kaersa, kung kakayanin ng powers natin to. Pagka hindi, ibig sabihin hindi para sa atin to. Okay, thank you and God. Game. Okay mga kaersa, so ito yung flickering image niya after nung nahanap natin yung distorted ng video signal niya. So nakikita nyo, ito na po, makinis na yung ano niya. Pero kailangan natin itong obserbahan mga kaersa, kasi minsan merong mga delay na bad gate signal na lumalabas. So ipaliwanag ko lang po sa lahat ng ating mga subscriber, mga kaersa, yung ganito po, panel issue po ito at hindi po nare-repair to sa board, sa T-con niya, hindi po yan. Pag nagpalit kayo, ganun pa rin. Ibig sabihin yan, yung LCD panel natin, sa previous na video ko, pinaliwanag ko sa inyo, maliliit na LED to at microscope ko pa yan sa inyo. Nakita nyo yung maliliit na transistor, switching transistor at saka capacitor. Yan mga kaersa. Ang gate signal natin, yan yung nagsisend ng signal, kaya tinawag siya na clocking signal para mag-create siya ng image. So mga kaersa, obserbahan na lang namin to bago ikabit doon sa mount nya, kung mag-flicker pa siya or hindi na. So for the meantime, bababad muna namin to. Okay? Mga kaersa, eto yung TV. Thank you and God bless. Kasama ko nga rin pala dito si Mami. Ayan. At okay mga kaersa, tayo nagbabalik ano. So observing kami dito. As usual, kagaya ng mga previous video, pag nag-o-observe kami, nakabaliktad yung TV sa akin. At i-check natin kung ano yung mga tawag ito, yung kinis ng video niya mga kaersa. Ayan siya. So nandito ako ngayon sa may Commonwealth ano. Tawag ito, medyo malapit-lapit lang to. Quezon City lang rin to. And then ang next namin ito mga kaersa, sa may Payatas naman. Okay, so observe na lang tayo and then mamaya ikakabit na namin to sa mounting bracket niya. Okay, thank you mga kaersa and God bless po. Okay mga kaersa, so baka may message sa atin si Ma'am. Si Mami. Ayan. Wow, maganda na yung TV. Ayos na. Alam mo, lahat ng pinagtatanungan namin, gusto nila tanggalin yung buong panel. Alam mo kung magkano sinisingil? Yung isa, 7,000 daw yung buong board,
plus kanyang 2,000 na labor. So which is, kamuntik ko nang ipagawa. Siguro talagang nataon na talagang destined to become ito. Kaya tapos nung 3 beses ko siyang pinuntahan, sabi niya wala pa daw, nasa Pangasinan pa. Tapos biglang tumawag yung anak ko, may nakilala daw siya. Yun nga, destined to be talaga. Pero ayan, nakita niyo naman, hindi ako gumastos ng 8,000, 9,000 na gustong palitan yung buong panel. Ayan na siya ngayon, ayos na. O yan mga ka-ERSA. So galing na mismo kay Mami. Maraming salamat po Mami sa message nyo sa ERSA. So gaya ng mga previous video ko mga ka-ERSA, minsan galing siya ng service center. Galing din naman ako ng service center pero hindi tayo naninira ng service center ano, at minsan nangyayari din naman talaga ang false findings mga ka-ERSA, pero kailangan lang talaga i-double check natin yung mga gawa natin. Okay, thank you mga ka-ERSA and God bless. So ikakabit na namin ito sa mounting bracket niya at may next project pa kami. Okay, thank you and God bless.